Ayun na nga mga master, good morning. For today's video, tayo ay magcha-charity rides kasama ang ating mga tropa. Papunta muna tayo sa ating mga kasama mga master. Nasa ano daw sila nasa bypass LTO. Boss, full tank? Unleaded? Full tank po. Oo. Sana all full tank. Full tank 100. Ayun, pupunta rin yung mga yun Oo. Ang dami, 90 plus na club yung pupunta ngayon. Ayun, tapos na tayo mag-gas mga master. Ay, andyan na yung mga kasama natin sa bypass. Ayun, Iron Helm. Ayun na mga Lions. Hello, what's up, my man? My man. Yan. Andito na mga gwapong Lion. Uy, nakabara ko ngayon si B3 Pops. Si Mark pala, Mark. Oo. Pops. Andito pa lang mga poging Lions Pops. Pops. Hey! Andito. Si Mark, Pops. Mark. Hello, Mark. What's up? What's up? Helmet. Hindi mo binigay. Helmet. Tika lang, asan si ano? Si John Bart. Ay, tangina. Asan yung best nito? Uy, Hindi na uso yung bis sa akin. asan yung best mo? Ito yung poging price namin. Hello, ma'am. Wala po. Para kang si ano Ha? Ay, nga no. Yung? Nakalimutan ko yung camera ko. Tulog pa kasi si ate. Hindi ko makuha yung susi. Parang ano yung book mo, Paps Bago na naman. Ayos ba? Hindi. Nung nakaraan kulay dilaw yan Iba na naman ngayon. Salang yung hairstyle. Ano ko? Gan? Bago na naman yan. Diyan ako nakalbo Pres. Ayun ang kasama ko, si Mark. Yung kausap mo nung gabi. Si Pres. Siraan pa sinabay si. Ha? Siraan pa sila. Bakit? Sino nasiraan? Bay sa ata. Sa bani pa Sira naman ulo nun? Garita daw. Garita. Bani. Garita? Ay, doon sa may ano? Boundary. Boundary. Malapit na yan. Mm-mm. Kaya na tayo. Ha? Kaya na tayo. Mamaya. Sana all. Ang ganda ng helmet. Taya ka sa ending. Ito ba yung indeng? Yan ba yung indeng? Taya ka sa ending. Di ka lang, wala pa tayong selfie. Picture muna tayo. Picture.
Tol. Anong nangyari, boss? Natanggal yung nozzle sa tangke, boss. Siyempre, natapon. Ah, sayang. Hindi niya papalitan. Sayang. Sayang. Ha? Binayaran ko yan. Hindi naman napunta sa tangke. Mga ilang ano rin yan eh. Mga ilang ano rin yan. 3 litro pa yan eh. Oo. Papalitan nyo para ano? Palitan mo. Ay! Ay! Ah, Paps. Ha? Sino to? Bayo ko, tinatanong kita kung Ha? yung may-ari ng RS. Ah, Tinatanong kita kung dapat sinama mo yung ano, yung naka-stance ba? ay wala. Naiwan si Stan. Asan sila si Vice? Asan sila Vice? Ano ay? Ha? Ha? Kay Mrs. Ha? Kay Mrs. Asan si Mrs.? Wag mo na kasalanan mo yan, ma. Hindi ko naman susundan. O, tara na. Pinantay pa? Tara na. Rico. Kung lahat ba tayo pupunta doon? Oo. Pupunta muna tayo lahat doon? Punta muna tayo lahat doon. Tara na. Si Pop Donald. Tay, si Pop Chad. Ha? Pop Donald. Andun na. Nasa lawan yun eh, pabak ka. Unabol Sino? Pop Chad. Bukor ko na pala sila eh. Unabol na. Lating pa namin. Ha? Latinin na namin. On. Wala lang natalak. Wala lang iwan man eh. Si Vince, si Pagino, Leo, Pulo. Ay, aglara milan charity. Paluto nira. Luto dami kanding niya widay. Sino nasiraan? Donald. Asan siya? Nabali ang shop. Oh? Asan siya? Asan? Kanila pala mo na eh. Bukor ko na pala. Bakit siya doon ang kapakamelan siya untuk paglapman. Gi-EB muna kami bago kami aalis. Huwag lulusot pagalanganin ha. Opo. Lulusot pagalanganin. Sinyas palagi, sinyas para saka kunting ano lang, huwag masyadong paspas kay may mga sharp curve dyan. Baka para iwas sa birya ba. Sinyas palagi, huwag kayo mahiya magsinyas ha. Iwasan nyo lang magtutukan. Struggle lang kayo. Struggle lang, struggle. Huwag tayong mag-one-in lang tayo. Pagka medyo malayong distansya, huwag tutukan. Kaya pag nagka-abirya, biglang sudden stop yung isa, domino tayo niyan. Baka tayo bagsak. Okay. I-on mo. Frequency mode. Alright. Hello, hello. Wala na. Okay. Dasal muna tayo, dasal muna. Enjoy nyo lang. Pray muna tayo, pray. Kung may gusto kayong hintuan, magpa-picture, sige, walang problema. Hinto tayo. Para sama-sama. Mag-aano ako, yung vlog ako eh. Lalagarin kayo. Oo. Ano natin yan? Oh. Ano, pray muna tayo. Pray muna. Panginoon, gabayan niyo po ang aming paglalakbay. Kayo na pong bahala sa amin. Huwag niyo po kaming pababayaan. Ingatan niyo po kami at bigyan ng kalakasan, tamang pag-iisip. Keep us safe always. RS na rin sa lahat. Thank you. In Jesus' name, amen. Amen. Alright, tara. Get up! Sige. Pasok, pasok. Bilis, bilis. Bilis, bilis, bilis.
Yan. Okay, kaliwa. Yan, ito ang mga Lions. Pangasinan chapter. Yan. Kaway-kaway. Ito. Ayan na. So hindi lang po kami basta-basta magra-ride ngayon. Tutulong din. Kahit sa konting halaga, makatulong man lang. Shoutout kay Pres, sa kanyang asawa, sa kanyang official back ride. Yan. Ang mangyayari kasi doon mamaya, drop and go. Magbibigay kami ng konting halaga na napag-ipunan ng aming chapter, ng aming club. Tapos ibibigay namin sa patient, and then picture, and then aalis na kami. Kasi hindi pwedeng magkumpul-kumpulan doon. So alam naman natin na may pandemic. Kaya yun. Kami po ang Elite Lions Riders Club Philippines, Pangasinan chapter, ay taos pusong nagpapasalamat sa gumawa ng event na ito. Salamat sa Swabi, Team Swabi Riders Club, dahil sa pag-aanyanya. Shoutout kay Alondra Motovlog, ang Vice President ng Team Swabi. Shoutout sa lahat ng riders ngayon na pupunta doon. Saludo po sa inyong lahat. Yan, welcome to Mabini, Pangasinan. Yun, dati kukunti lang kami, mga siguro nasa 7 lang kami dati. Ngayon, yan, parami ang Lions family. Yan. Shoutout kay Pops Mike. Dito na mga Lions. Ayan mga master, sabayan na po kami ng Burgos. Ayan, nasabayan na kami ng Burgos, Pangasinan. So isang bayan na lang, mararating na namin yung Dasol. So nasa Dasol na po kami. Ito, welcome to Dasol. Ayan, welcome to Dasol na po.
Yan. Maraming salamat sa pagyakap sa ating advocacy, mga Lions. Eto, marami ng marami ng pabalik. Yan, so ride safe sa inyo mga paps. Ride safe. Galing sila dun sa sa may charity na pupuntahan namin. Kasi drop and go lang. Pagkatapos mong magpa-picture, pagkatapos mong maibigay yung tulong, yun, alis na. Yan. So arrest na lang sa inyo mga paps. Yun, arrest po. Yan, arrest po, arrest. Yan, salamat. So siguro malapit na kami sa venue. Yan. Ayan, so Paps. Ayan. Buti naman. Sa mga ganitong pagkakataon, nakakatuwang isipin na nagkakasama-sama lahat ng mga riders. Yung mga riders na handang tumulong para sa nangangailangan. Sa kunting halaga, kapag pinagsama-sama mo, dadami din yan. So sana makatulong. Ito pala yung venue natin. So yan. Dito na po kami sa venue, mga master. Saglit lang kami dito. Yon. We're here sa ating venue. Yan. Yan. Shout out sa inyong lahat. Shout out. Yan. So, hello. Kinuhaan tayo di. Yan, nandito na po kami. Shoutout ulit kay Paps B3. So drop and go. May mga police dun sa taas. Yan. Yan si Ma'am Alondra. Hi ma'am. Yes ma'am. Ako si Calbs Vlog. Asan po sila? Umalis na yung iba. Sila kulit? Ay, hindi pa sila dumating.
Ah, hindi pa sila dumating? Ah, yung mga kasama ko. Ito naman kayo dun, Pop. Sige, Pops. Ay, ma'am, mamaya. Kuha muna kung ano. Gutom na ako eh. Sige po. Asan si Sir Noel? Hindi ko rin mahanap eh. Kanina pa ako. Hindi ko naman mahanap yung jowa mo. Ay, sana all may jowa. Ma'am, pasind ako ng ano mamaya. Yung, isisin mo ba yan sa GC yung ano na yan? Uy, nalubat. Ay, hindi pala. Ako nalubat. Wait lang, isa-shoutout ko wala Alondra Motovlog. Yan. Shoutout kay Ma'am Alondra. Oy, nahanap na ako. Sige po, sige po. Yun, kakain muna kami. Kasi libre daw to eh. Anong 20? Kakasabi lang na libre. Joke. Ha? 20? 20? 20? Wow. Salamat po. Ayun, so masarap daw to eh. Kainin natin. Bibintahan pa niya ako. Loko. 20 nga lang tayo. Ha? 20 lang din na. 20? Kala ko libre. Libre ah. Libre, libre. Lilipot ko na tao. Okay. Okay, pass the helmet po tayo. Pass the helmet. Yun. Para sa kahit sa konting halaga makatulong tayo. 'Di ba? Oh. 500 yata yung binigay mo eh. Oh, yan. Okay na yan. Yan, para may ebidensya. Ay, yan. Nagkakayaan pa kayo ah. Joke lang. Okay, pass the helmet po. Logaw na malamig. Okay, pass the helmet na tayo. Okay. Oh. Yan. Ayun. Aray ko. Yan. Ito naman kasi ang pass the helmet hindi naman siya ano eh, sa pilitan. Hindi mo naman ako may alam pa pala na. Yan, yung bayad ng lugaw. Yung bayad ng lugaw. Yun. Thank you. So, maraming thank you mga papsi. Oy, nahuhulog. Ay. Hindi. Yan. Yan, sa kahit na konting halaga eh makatulong tayo. Ayan. Wala na ba magbibigay? Pero kagabi na ano ka kagabi? Nabala ka kagabi. Okay lang. Bumalik pa akong bani. Galing akong bani nun. Ayan, yung misis ni Vice. Ayan, sayo Pop, sayaw. Pop, sayaw muna bago magbigay. Ayan, luning-ning. Pasok. Yan, ito po yung nalikom natin. So, ito po ay hindi na natin bibilangin, no? Kasi bibigay na lang natin doon. Ayun, nahihilo naman ako sa'yo kung saan ka pumupunta. Ayan, si Vice. Ang pinakagwapong Lions. Ayan. Panginom na tayo, Paps. Yan. So, kahit sa konting halaga, nakatulong tayo. Yan. Pag yung maliit na presyo, kapag sinama sa malalaki, lumaki din. 90 plus na club yung pupunta dito eh.
Ano, Paps? Kaya pa? Hindi mahawakan pa. Hindi mahawakan. Sobrang dami. Yan. 20. Presto, hindi niya na, ano, hindi niya na mabilang. Grabe. Huwag mo nang bibilangin. Grabe. Bibilangin mo pa ba yan? Hindi na. Hindi na. Ayusin lang natin. Ayusin mo lang. Inubos na. Wala na mamaya. Kain muna tayo. Nagugutom na ako. Baka na ano lang dyan sa camera. Kaya malaki na binig. Ha? Ano yun? Ano yung tumunog? Ito ba yun? Ano yung may nag-alarm? Ha? Hindi, baka kasi may mag-alarm eh. Ayun no, Kong TV. Shoutout. Tara. Malayos, tara na. Tara. Picture na tayo. Isa pa. Anong sual? Adasol? Isa pa. Okay, face mask. Okay. Oh. Walang bayad. Mawawarihan yun. Ito yung mga sikat talaga. Yan. Sana all sikat. Kaya nga 20 lang yun. Ayan o, sana all talaga sikat talaga yung mga. Sana po. Yan. Nagbibinta po siya. Ito si Scam yan, scam. pa? Wala pa sila trupa. Wala pa? Mamaya pa, nasa tumbong pa sila. Tambubong? Anong ginagawa doon? Nag-inom sila? Hindi. Ay, sabay, hindi naman nag-iinom pala si Kulit. Paps? May na. Sige. Magbibigay yan. Ini-scam nyo na naman akong tao. Saan nyo kayo magnata sa akin? 200 isa. Shoutout kay Palyado Motovlog. Tapos kay Ma'am Alondra. Bili ka, isang daan isa. Yung doon. Mamaya, picture muna kami. Okay, madami pala. Ayan, shoutout sa ano. Ayan. Ano masasabi mo, Paps? Siyempre nakatakas tayo ngayon. Nakatakas ka ah. Eh, sayaw. Ingat doon, sir ha. Ingat doon po. Ha? Ito. Kailangan mo na maglista para sa contact tracing yan, ma'am. Okay, para sa contact tracing. Kailangan nating sumunod sa protocol. Ay, shoutout kay Tinsi Motovlog. Wala pa sila Belang. Tagal nyo kasi, ang dami nagbigay kanina ng ano. Oh, nagantayan pa kasi kami galing pang wala po. Saan na lang. Sige po. Ingat pa. Yaps. Ang balakad natin tol. Impanta muna tayo. Panta. Oo. Mamaya na lang. Punta ka ni Panta. Punta muna ako Impanta. Oo. Nasaan na yung motor ko? Nawawala po yung motor ko. Ayun. Oh. Ito pala. Yawa. Tara, girap na. Ating gawi ha. Yan, gear up. Yun.
So eto newbie. Ayan. Yun, so natapos din ang rides na may kabuluhan. Yeah, thank you. Okay po. Ayun, so ito mga to, papunta pa lang. RS. Ayun, RS mga layon, sa RS po. RS sa inyong lahat mga kapatid. Yun, so magpupunta kami Panta. So ano ako, yan. Diba, Sen? So hanggang dito po muna. Maraming salamat sa panonood. RS sa mga pauwi. Ayan.